Ito. Kaya pala mahapdi. Meron palang bisita oh. Good morning guys. Welcome back ulit sa ating munting channel. For today's video guys, maniniksay ulit tayo. Solo hunting guys. Wala yung mga kasama natin. Busy pa rin sila. Yun. Dito sa dati kong pinupuntahan. Yung mga malalapit lang na spot. Para hindi na tayo gaano lumayo. Sana makadali tayo guys kahit pang ulam lang. Bawal yan! Bawal yan! Sana guys, supportahan nyo yung video natin. Sana panoorin nyo hanggang matapos. Ayan, mga palayan to guys. Yan. Saan tayo pupunta? Yun yung Maywagang Sampaloc guys. Sige, update ko kayo mamaya guys. Stay tuned lang. Yung ba naman natin guys. Kaya pala mahapdi. Meron palang bisita oh. Pangalawa. Yun o, mga good size. Pangalawa. Yung pangatlo natin guys. Parang malaki ito ah. Malakas humila. Huwag sana matatanggal guys. Medyo malaki. Oop.
Kita ko nang itim. Buenas mo naman. Yun, medyo malaki nga. Oh, laki guys. Plapla. Ayos. Oh, laki. Pangatlo natin guys. Taba siya guys. Yun, tatlo na tayo. Malayo, madali. Yahoo! Yun o. Pang-apat. Pang-apat natin. 2,000 years later. Yang malaki. Ini. Putulan tansi guys. Buti nih abutan ko. Ayan o. Putulan tansi.
na mata guys. Bullseye. Bullseye. Yun, bukas ang mata. The next day. Tapos na naman yung paniniksay natin. Dito tayo nagtapos sa mahiwagang puno na to. Sampalok. Ito yung nadali natin guys. Yan. Marami din. Ito malaki tong dalawa. Yan. Tsaka yan. Yan. Mga pla-pla yung dalawa. Yan. May pang-ulaw na tayo guys. Uuwi na tayo kasi wala tayong dalang baon kaya tanghali na. Wala tayong dalang baon kaya uwi na tayo. Ulit-ulit na naman eh. Okay, salamat sa panonood guys sa ating video na naman. Salamat sa mga nagtiyagang nanood. Sige guys, salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Shout out na lang sa lahat ng hunters, lahat ng viewers. Sige.